Nakatagi, marote na wala ko na binata. Ako maturangan, yalon tina, hindi ko nuwa. Nagliti sa kakina, hindi kami, karami ni sila dito, hindi ko tumbuhan kinirira. Nakawaliw na binata. Sa masu, manturangan tinamu kanina, ang kalungatan, ito tulungan ko. O si minorabuli na wani, narabuli, kariangan naman sa tulungan. Nakawaliw sa ranalo. Yung sa tinia, yung sa namay tataw. Yung sa leso ko yaw, mayroon lang ito ka. Yung limay, ito mo kailang. Sa kakarotungan ng tao, hindi naman nila ko ako. Manimatak yung matakan doon rin, may sunubim. Langkat na nabi mo nungkol sa rangtukin ng tao. Sambal ito ng tao, nilagay batar, nagasukan ng kulier at tumiti. Sampai kita tahu juga nak buat nak kuliah kita. Kalau nak kuliah, sampai mana pula? Sampai ke mana anda? Kenapa ni lakukan luluskan? Tidak boleh besar na tutukan bintang itu kemana? Yang kadang-kadang macam ni kan, ni kita usah les. Indah pun ni nak mundur, so kita tahu bukan sana, boleh juga ni kita bela satu kami.
tau, sama itu usaha juga lo menyepat.